Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole na hindi tumatanda at Chris Chuper na pabata ng pabata. Itago niyo na lang ako sa pangalang Maricar. College pa lang ako, ugali na ng nanay na buksan ng radyo sa umaga para marinig sa buong bahay namin ang tawa ninyo. Pangtaboy daw ng bad spirits. Kulang na lang talaga gawan kayo ni nanay ng altar sa bahay. Dati nga nabalitaan namin na nasa fiesta ng taytay si Nicole. Pumunta kami at inabangan namin siya ni nanay. Hindi namin siya nakita. Yung pala, nasa dulo ng parada. Nang finally makita ni nanay si Nicole na naka-shades pa noon, parang batang nagtatatalon sa saya. Alam nyo, buti nga may podcast na kayo. Kasi pwede ko na kayo mapakinggan kahit kailan at kahit nasaan ako. Sana mabasa po ninyo itong sulat ko na naglalaman ng pagmamahala namin ni Mac sa podcast. Ligawin ang ate ko. Kahit saang bahay kami tumira, gabi-gabi may umaakyat ng ligaw. Mga binatang nakapolo ng hinas na hinas at hiyang-hiya, may dalang mga tsokolate, may mga bulaklak. Kaya naman kami ni Kuya, tuwang-tuwang nakaabang sa mga tsokolating dala ng mga manliligaw niya. Akala ko natural yun. Akala ko kapag nagdalaga na ako, ganun din ang eksena ko. Pero dumaan ang high school at college, nga. May manligaw man sa akin, 2 o 3 lang sa text pa. Hindi lang yun. Mukhang paa. To console myself, inisip ko na lang na sagabal lang sa pangarap kung maging guro yung ligaw-ligaw na yan. Kaya naman, nag-focus na lang muna ako sa pag-aaral. Kaso tambalan, juwang-juwa na ako. Kaya pagkatapos kong ipasa ang licensure examination for teachers, nagjowa na ako. Naging ganap akong public teacher. Nakapagtayo na maliit na bahay at handang-handa ng mag-asawa. Kaso, nag-break kami. Mag-isa akong nagpunta ng Ilocos para ipagsigawan kung gaano ako nasaktan. Sa bawat simbahan na nilurahan ko, iisa lang ang dasal ko. Sana bigyan ako ng asawang masipag, may trabaho at mapagmahal. Yung asawang mamahalin ako ng sobra at yung mga anak namin. Sana din cute at mabait yung pamilya. Yan din ang ipinagdasal ko sa simbahan ng Antipolo, Taytay, Cainta, Angono at Tanay. Prayer ko din yan bago matulog. Hanggang naisip ko, baka naman nasa AFAM ang kapalaran ko. Pangarap ko din naman na magkaroon ng blue-eyed kids. So, nag-Tinder ako at nag-swipe left and right. May nakita akong cute pero Pinoy. Sa isip ko, pwede na habang wala pang AFAM. Yung profile niya, English yung nakasulat. Woke up like this daw. Tapos, nakalagay pa, recently got into swimming, biking, and running. In between those, I like pitching up my tent on mountains or na shore somewhere. Brainy. Mukhang konyo, samantalang ako laking kanal. Kaya naman ang unang message ko, hi Koya! Jologs, di ba? Doon kami nagsimulang mag-chat. Parehas pala kaming nakaakyat na sa Mount Ulap at talagang nagandahan kami.
Dahil engineer siya sa Manila at ako ay probinsyanang teacher, ang tawagan namin ay Babe in the City at Babe in the Province. Di nagtagal, nagkita kami sa Mega Mall. Tapos nagkayayaan kami sa kondo niya. Nakaluluwag-luwag pala siya sa buhay. Ayun na nga, nagkalandian kami. Alam nyo na, mga sunod na nangyari. Nag-scrabble kami. Kinabukasan, umuwi ako ng Rizal na mapusyaw ang mga pisngi at may kakaibang ngiti sa labi. Simula noon, excited na ako tuwing Biyernes kasi pagkatapos ng klase, diretso na ako sa kondo niya at Monday morning na ang uwi ko para pumasok sa eskwela. Pinakilala na niya ako sa parents, kapatid at best friend niya. Sa sobrang saya ko, bigla akong kinabahan at natakot. Ang bilis kasi ng mga pangyayari. Humingi ako ng space at pumayag naman siya. Magpapasko noon at gusto niyang ibigay sa akin yung regalo niya at ng mga friends niya kaya nagkita kami. Dala ng silakbo ng damdamin, nagkabalikan kami. Tuloy ang landian hanggang nagsama na kami ng tuluyan. Nabuntis ako, kinasal at ngayon, 2 na ang anak namin. Tumigil na ako sa pagtuturo para matutukan ko ang mga bata. Masaya ang pagsasama namin tambalan. Bihira kaming mag-away. At siya yung kasagutan ng Diyos sa dasal ko. Responsible at mapagmahal sa aming mag-iina. At ang babait din ng mga in-laws ko. Sa mga listeners po ninyo na juwang-juwa na, samahan po ninyo ng dasal. Ibibigay ni Lord yan. Sobra pa. Para naman sa asawa kong si Mac, mahal na mahal ka namin ng mga anak mo kaya wag kang mamamatay. I cannot wait to use our senior citizens card together. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Maricar. Hello, Maricar! Alam mo, the whole time that I was reading your story, nakasmile lang talaga ako. Na-imagine kinikilig ko, nga si partner nakikinig, may nakikiliti sa akin. Feeling ko yung nakikiliti sa akin, yun din yung kumiliti sa Scrabble. Hindi, nakaka-happy siya, di ba? And the way, and the manner, or the way na magkwento ka, ano siya yung may ngiti, yung nakangiti mo siyang kinikwento, 'di ba? From the time na na-imagine ko kung paano nagtatatalon sa saya yung nanay mo nung nakita ko sa parada ng Taytay, hanggang doon sa pagtanggap mo ng tsokolate ng mga manliligaw ng ate mo, hanggang sa pag-aaral mo at pag-jowa-jowa mo pagkatapos kasi jowang-jowa ka na. Parang lagi siyang yung ngiti hanggang tenga. Ganon yung Imagine namin laki ng bibig mo. Correct. Ganon yung feels mo. Ganyan. Papunta ka na sa clown. Ganon kalaking bibig mo. Nakasmile ka the whole time that you were telling your story. At ang ganda, ang sarap sa pakiramdam. And it's timely kasi may mga taong pinagdadaanan na matindi. Hindi man tungkol sa love life, kundi life in general, na ang paalala mo ay prayers can be answered. Prayers will be answered at the right time. Yun talaga yung paalala mo. Actually, ang title ng kwento natin for today is Answered Prayer. Kasi tingnan mo naman yung ginawa niya, partner, 'di ba? Na sinuyod ang mga simbahan papuntang Ilocos, nag-norte, 'di ba? Nagbisita iglesia, alang-alang lang sa kanyang desire na magkaroon ng jowa. Talagang idinasal talaga ng matindi. Nung time na kailangan na, at time na, and it's already God's perfect time, ibinigay sa'yo. So, yun yung bukod sa, dun sa nakakatuwang feeling ng jowa-jowa, I think na yung mas malalim talaga na lesson that si Maricar is imparting to all of us is that
yung prayers, mga kabisyo, napakahalaga. Mangulit lang po tayo ng mangulit, ng mangulit, ng mangulit, ng mangulit. Diba? Yun, and let us patiently wait. Diba? Because God will answer in His perfect time. Totoo yun. It works. Prayer works. Of course. Can move mountains, ika nga. Yes. Diba? Yung mga akala mong imposible, posible pala. Diba? With prayer. Correct. Panghawakan mo lang yung katotohanan na yon na kapag nagdasal ka, ibigay sa'yo yan sa tamang panahon na kailangan mo ito. Correct. Basta magtitiwala ka lang na dadating and gagawa ka ng paraan. Kasi tingnan mo, 'di ba? Syempre, gusto mong magka-jowa. Idadasal mo talaga na magkaka-jowa ka. Kung hindi ka lalandi, hindi ka magsa-scrabble, paano na? So, Scrabble din. Nag-isip nga kami kanina, anong klaseng Scrabble yun eh. Ako ang naiisip ko sa Scrabble. Is it literally? Pwedeng Is it figuratively malamang kung ano man yun. Kung ano man yung pagsa-Scrabble na yan, partner, na dahilan kung bakit Friday to Sunday siya nandyan, di ba? Masayang Scrabble yan. So, ibig sabihin, kumbaga, parang yes, nagdadasal ako, pero importante din, nagagawan ko din ng paraan. Di ba? Parang gusto mo magkaroon ng jowa, pero hindi ka lumalandi, hindi ka lumalabas, hindi ka nakikipag-friendly, 'di ba? Gusto mo magkatrabaho, pero hindi ka nag-a-apply, hindi ka naggumagawa ng ways to work on your skills, 'di ba? Ng mga ganyan, 'di ba? So, gagawa ka din ng paraan. Correct. Naramdaman lang namin yung pressure mo, no? Kasi nag-set ng standard si ate mo eh. Correct. Ang hirap talaga magkaroon ng ating maganda. Ang hirap talaga na may mas magandang kapatid. Ang linaw-linaw ng ang ganda naman ng letter mo, ang ganda ng construction ng letter mo, how you presented it to us, nabuo sa isip namin. Correct. Ang napakaraming pictures. Tama. Now, by the way, partner, isingit ko lang na itong letter na ito na mas lalong pinaganda at pinaayos at pinatingkad ng aming writer who's celebrating her 3rd anniversary sa Tambalan. Yes! Today, happy anniversary, Miss Jennifer Lopez, aka Jane Lopez. Ang Thank writer, you, Miss Jane. Correct, ang writer ng Kwento ng Mahiwagang Burnay, We Love You. Ayan. Yes, thank you. Binibigyan mo ng kulay, di ba? Binibigyan mo ng kumbaga sa filter nandun eh. Correct. Nagpadala ng kumbaga sa picture, sinansa yung picture. Oo. Pero yun yung normal. Tama. Pero dahil finilter mo, binigyan mo ng magandang kulay, di ba? Binigyan mo inayos mo siya. Yung mga filters na ginagamit natin. Mas maganda na siya. Mas maganda na. Ka-post na siya. Yes. So thank you and many more years to come for the Kwento ng Mahiwagang Burnay with Miss Jane Lopez. So in this story, ganun yung nakita namin. Ang linaw na nape-present sa isip namin na nakikinig sa kwento mo. Yung bawat nangyayari sa buhay mo, di ba, imagine mo, yung naramdaman nyo namin yung pressure. Correct. Na pwede namang hindi eh. Pero sa ganda ng pagkakalahad mo, naramdaman namin yung pressure mo. Najuwang-juwa ka. Na bakit ganon? Lord, ba't walang nanliligaw sa akin? Nung sinabi mong hindi pala laging ganon. Kung ano yung pinagdaanan ng ate mo, hindi pala same kwento as yours. Na parang nung time ng ate mo, nung nakita mong ang daming nanliligaw, halos araw-araw may nagpapadala ng tsokolate at mga kung ano-ano, akala mo mararanasan mo. Pero hindi pala. Ramdam namin yung kwento na yon. Pero dahil meron kang magandang personalidad, you have an adorable personality. Dun mo binawi eh. Yes. Diba? Siguro hindi mo lang sinabi hindi ka masyadong maganda. Oo, kami na nagsabi nun. Sa amin na nanggaling. Which is actually for us more advantageous yung ganyang klase ng personality. Correct. Yes, kasi yung ate mo kililipas din yung ganda niyan eh. Dadating lalo na kung halimbawa hindi masundan ng siyensya yan, di ba? Grabe tayo sa kanya. Tatanda din yung ate mo. Pero ikaw, di ba, yung character mo, parang obviously that she's prayerful. Doon pa lang sa character na yun, napakaganda na at napakabuti na eh, di ba? Tapos yung pagiging bubbly mo. Correct. Yung para kang bubbly, you mean majubis? Hindi. Grabe ka. Iba na naisip. Anong bubbly majubis? Chubby yun, chubby. Hindi bubbly. Eto, ewan ko bakit minsan nag-iisip talaga ako paano ko pumasa sa MBA. Diba? So, yung bubbly siya, yung kanyang personality, talagang diba? And yung sinasabi ni Porter, yung ganda, lilipas. Pero yung character, diba? It will remain forever. Yes, gano'n. At yun ang advantage mo sa ate mo. Diba? Nakapag-contest ka ate. Kasi, tingnan mo, nilaramdaman namin in a way, merong competition, May kaunti. May kaunti. Kasi para maramdaman mo yun at ilahad mo sa kwento mo ngayon, sa kwento ng Mahiwagang Burnay, may ganong pressure. Tama.
Isipin mo, araw-araw may naliligaw sa ate mo, tapos naghihintay ka bakit ikaw wala. Correct. May naligaw pa, sabi mo sa text lang, tapos mukha pang paa. Ikaw man nagsabi. Pasensya ka na sa mga words mo, nag-a-adjust lang kami sa'yo. Correct, diba? Kasi nga, wag tayong magpaka-plastic girl. Parehas tayong Jologs. Pare-parehas tayong baklang kanal. Yeah. Tayo yan. Diba? Kaya huwag kang masaktan sa mga sinasabi namin. Mas maganda ate mo. Doon na tayo sa real talk. Alam mo naman yan. Kung maganda ka, hindi mo sana problema yung mga problema mo kanina na sinare mo. Yung grabehan tayo ngayong umaga. Kanal siya. Kanal din kami. Siyempre kapag kasosyal yung kausap, medyo nag-adjust din kami ng English. Diba? Pero kapag alam namin kapwa namin kanal, magpapaka-plastic ba kami? Dapat kanal may sa kanal. Diba? Doon tayo, kanalan to eh. Kailangan may connect. Hindi pwedeng magkaroon ng gap sa madaling salita. Ganon. So, yun yung sinasabi namin, no? Napakaganda ng personalidad mo. You have an adorable personality. Na nagustuhan din nung ni Bob. Ni Mac. Mac? Sino ba si Bob? Nung isang araw yun. Si Mac to, si Mac. Di ba nagustuhan ni Mac. I-retain mo lang yun. Tingnan mo kami. Tingnan mo, diba? Kaya ba't ka nagustuhan ni Mac? Sabi mo, hi Koya, diba? Hindi ka natinag doon sa mga kasosyalan niyang Chanelin into hiking ka namin and Chanelin diba? Hindi talaga kayo maging konyo. Doon tayo sa kanal, ganyan. Kanal level tayo, ganun. Nung kanal na yung pinag-uusapan. Ang dali mong nasabi, di ba? Ang taas level natin, di ba? Kanal kasi tayo, di ba? Ganun. Totoo, yung ganyang klase ng personality, kamahal-mahal yan. Tingnan mo, hindi ka namin nakikita. Hindi ka namin kilala. Pero parang mahal na namin ikaw, di ba? Parang vibes na tayo. Diba? Hindi ka namin kilala, pero ramdam namin yung ganda ng klase ng personalidad na meron ka. Tama. At yun yung nagustuhan sa'yo ni Mac. Oo, di ba? Ganun talaga pag hindi maganda. Dun sa bawi-bawi tayo sa personalidad. Bago matapos yun ang lesson. Kung alam mo hindi ka na maganda, di ba? Bawi ka sa karakter. Dapat ganon, kabisyo. O sige, pag-uusapan pa natin to more in our podcast. Salamat, Maricar!